entering Ifugao, and let's see if totoo ba talaga na hindi na kailangan ng ENT COVID shield bubble pass. So let's see. Okay, Saba. Good morning. Ngayon natin nakapasok dun sa checkpoint kasi likely ginayagan nila yung pagbubukas ng checkpoint. So let's try kung nagsisita ba sila o hindi. Hindi yata. Okay. Hindi. Okay. So totoo nga. Oh, yun nga to. Wala na talagang checkpoint. Okay rin na. Ito nga papuntang Tinoc dyan. Time to ride. Ayan po, checkpoint ng Gadela. Meron. Salamat. Distuk na cellphone dari mong kapak. Nani? Oh no! Ay, nangihit ka din na. Ate, yan na kayo sapatos. Omae wa mou shindeiru. It's so naganda. Kaya kadalong hinaan. Kadalong hinaan. Road to ngayon kadang to eh. Ang bulalakaw. Ang babaaks. So we're going up. If we're planning to come here in Tinoc, you should be visiting this one of the spectacular place. In just a few minutes we will be there. You're having a drone. Face mask ito. Kabang utak. Okay. Medyo okay na. Bukang ina. Dahan-dahan lang kahit medyo okay yung daan. Anak ng toyo. Ayan, papatas na tayo. Woo! Let's go there. Anak ng toyo. Hoppa. Kaya ba ako ng sports? Ang pink na
Prangkisa ba? Ayan po, we're entering Ifugao, and let's see if totoo ba talaga na hindi na kailangan ng PNP COVID shield papuntang. So let's see. So dito na yung checkpoint for papuntang Ifugao. Mukhang okay. Thank you. So yun nga, kitang-kita ng inyong mga mata. Pwede na. So, yung last year is March nila sinimulan yung lockdown. Ngayon year is March din nila nagsimulang luwagan yung lockdown. So, do you see the pattern? So, it's right kayo sa kung saan hit na